Tignan nyo guys, so naiwan yung mga itim. Naiwan yung mga itim dito. Dito nasasalan yung mga ginto. Papaanod lang natin yung yung lupa na may ginto, no? Okay, may nagiginto na pala doon, no, sa bandaron. Tapos sardinas yung ulam natin guys. Masarap mag-ulam ng sardinas guys pagka dito sa ilog. Aso dito. Hi. Linis-linisan din natin. Yan guys, ito medyo okay na. Oh. Tignan nyo guys, so naiwan yung mga itim. Naiwan yung mga itim dito. Oh. Dito nasasalan yung mga ginto. Ngayon, ito na guys, so ilalagay na natin itong kondo natin dito. Ayan guys, ganito lang yung proseso. Paulit-ulit lang. Papaanod lang natin yung yung lupa na may ginto, no? Hanggang sa marami tayong may paanod na ganito. Kailangan din natin linisan ito. So yun guys, kakain muna tayo para may lakas tayo. Ay, may nagiginto na pala doon, sa bandaron. Dito tayo kakain guys. Ay, para may lakas tayo. Dito tayo kakain sa tubig. Tabi ng tubig kasi mas malamig dito kasi mainit na yung panahon. Labas natin yung mga baon natin. May malukong tayo dito. Tapos sardinas yung ulam natin guys. Masarap mag-ulam ng sardinas guys pagka dito sa ilog. Hindi na kailangan magluto ng pagkain guys kasi siya pa yung yung makukonsume na oras.
Tapos dito may tubig naman tayo dito, tubig. Tapos ito may bagong ako dito. Yan guys, kain tayo. Kain tayo guys, kain tayo. Ay, putol pa. Ito na lang, nagdala ako ng ito. Kutsilyo. Sardinas ang ulam. Guys, lagay ko na dito. Ito guys, tanghalian tsaka kwanto na to. Tsaka ay umagahan ko pa lang to, tapos tanghalian ko na itong may iwan ko. Tapos may bagong ako dito. Itong bagong ito na lalagay ko dito. May spring onion to guys, pero naiwan na sa loob. Bagoong tsaka sardinas. Okay guys, kain tayo. Mamaya mainit na dito. Mga update ko kayo ulit mamaya. Kain lang ako. So yun guys, bali paubos na yung pondo ko, yung isang pondo ko. May mga aso dito. Hi. Aso nila sa kabila guys. Bali ito na guys, oh. Paubos na yung isang pondo dyan, oh. Bali magpapala na ako sa kwan, sa gilid. Dito na ako kukuha. Dito sa paligid lang na ito, meron to laman. Kahit konti lang, pagtsaga na lang natin kasi doon may mga nagiginto doon sa bandang itaas. Pagtsagan ko muna ito. Guys, nagkulog na naman ako ng mga buhangin kasi ito na naman yung pa-placer natin. Hugasan lang natin, tanggalin lang natin yung mga bato. Dapat buhangin lang yung maaano. Linisan din natin. Medyo mahina lang yung tubig ko guys kasi mahirap i-divert yung tubig dito, oh. Deh.
So guys, mahirap pumasok yung tubig. Merong kalabaw dito guys, oh. Dito pa naman sila nagano ng kalabaw. Si Daddy.